Ay, nandito yung dalawang naligaw. Akala namin kami yung naligaw. What's up? Alam niyo kung nasaan kami? Ewan ko, hindi ko rin alam. Alam niyo ba, kasama namin si Abe ngayong araw na to. Kita ba yung bundok sa likod? Hindi niyo makita, no? Peki lang yon. At siyempre, kilala niyo na to. Ang aking... Yes, sir. You know it. Another boy. It's your boy B. It's your boy B. Your boy B. Kumusta naman? Mukhang 3 oras na tayo, parang hindi pa rin tayo nagra-ride ah. Oo nga eh, no? Saan ba tayo? Di kami taga rito kaya di na alam namin yung pangalan ng trail, no? So, si Mark, tinatawagan niya sila King. He's gonna check where they are now. Alright. Walang signal? Walang message. Sabi ko, i-highline ko ha. Kasi gitna ayos. Usually gaganon mo lang yun, di ba? Patay to. Bad trip. Natapon din ako isang beses. Ay oo, ganon? pag mabilis ka tapos, ay nako, lipad ka dun. Saan yung masakit? Yung kaliwa kong dito. Hindi mo makalito para mas solid.
Parang nabigla lang. Ayan, sige, sana. Ilakad mo lang para mawala lang yung kuryente. Yeah. Tayo ka lang muna dito. Malayo na yun. Gumano yung pa ako eh, tapos hindi ko na nabalik. Diba? Yung hindi ko na... Hindi mo na-absorb yung ano mo, impact. Hindi mo na tiklop muna. Shit. Yung nagagalaw mo? Yung toes mo nagagalaw mo? Yeah. Okay, good. Eto lang yan, Naka-spray dito lang. sa side. Kasi kung ano, hindi mo na magagalaw masyado yun. Hindi ko talagang mahigyan ng weight, man. So, andito na kami. Kasi hinahanap ko. Ito yung mga nag-expedition. Medyo nagtatalot-talot sila. Hindi nila alam kung anong nangyari doon. Bakit mo lang yung vlog mo? You know, I freaking paid $104 today, so don't give me shit. My pass was only scanned one time today. Oh, I narinig yun. freaking almost killed myself, Dahan-dahan lang ang comment and I namin. scratched my freaking face. Dahan-dahan lang ang comment, ha? Kaya dapat mag-iingat kayo next time. 2, 4, 6, 8. So, $700 nag-hike lang sila. $700 is most expensive hike, man. Pero na-scan naman yung ticket na lang Where's the isang pass? beses. There's the proof, man. There's the proof. Killed myself. Pero Expensive hike, man. na-scan naman yung pass nila ng isang beses. Kaya ayos na rin. Na-scan naman eh. Ayan o. Ayan. Ang masaya lang ngayon si Mark Jamias. Nakapag-park, Yun. Mamaya ulit. Nagluluto na si Cham ng Pag yung rock drop ko hindi na post ha, bablock ko kayo lahat. Lahat! Hoy, nasa camera ni Point of Nowhere yun. Sino sponsor niya? Hoy, maraming salamat Mr. Alex Briones. Kung nasaan ka man, magbenta ka na lang ng bahay ha. Okay, Rapol, sino bubunot? Ako na. Una! May DTI oh. Battery Pangalay pack, dayan eh. courtesy of Mr. Alex Ayan Briones. na. Ang kapal lang mukha! Rookie yun! Akin na! Sabi ko na! Akin na! Thank you, Alex! Thank you, Alex. Ha? Most decorated! Pinagpala talaga ako today. Kahit 4 hours ako nag-hike. Thank you! Thank you! Thank you! Sponsor naman yan. Tingnan natin ulit. Yan. Okay. Mukhang maganda to ah. Ito is parang di baterya. Ayan. Nagba-vibrate. Nagbabibrate na bottled water. Uy, teka, maraming salamat sa ating mga sponsor, si Mr. Humbad Alex Briones, at siyempre andito si Mark Jamaya. Boy Basket sa mga stickers. Thank you, Okay. sponsors. Next. Ops! Laban na sa'yo. Number 1 sponsor ng Yepo. Sana mabunot ka naman yung sarili ko. You know it. What you gonna do? What you gonna do? Swerte. Maraming salamat po. Lalagyan mo na Maraming yan. salamat. Ano, lalagyan ako ng soup yan. Chicken noodle soup yan. Ayan. Salamat sa sponsor. Ayan. Nabubunot yung sarili ko ah. Norte sa mananalo dyan. Nilagay nyo ba yung pangalan ko dyan? Nagbunutan pa kasi. Teka muna, mahal ito ah. Norte is by default. Bayat ng 30-40 dyan. Hanapin mo kayong pangalan ko din. Next! Hoy! Na, sir. Para sa battery pack ulit. Second Sino ba battery ito? pack. Sponsored by Mr. Alex Briones ulit. Yuri! Sayang siya, laban ko ni Alex eh. Okay na. Eh, Okay. Maraming salamat, Mr. Kala ko si Anselmo yung kasama ko. naluluwa ako ngayon. Naluluwa o naluluha? Maraming salamat. Oh, hindi dinaya, Yuri. Hindi dinaya. Walang Hindi daya. dinaya, sinilip lang. May isa pa?
Sana. Oo nga, nilagay niya ulit siya. Nilagay niya ulit siya. Hindi nakakakuha. Nilagay niya yung pangalan niya doon eh. Oh, G! Oh, gee. Water bottle. Yes, yes. Maraming salamat sa iyong thank you, Lord. Thank you, Lord. Pinagdasal mo ba yan? Oh, nakikiramay nga pala ako sa Marikina. Oy! Kailangan may 360 pa baba yan, ha? Hey. Rookie of the year. Thank you. Thank you. Ano ba yung award mo? Pakita mo muna yung shirt. Hanep! Most decorated! Rookie of the year. Drop natin to. Yan. Uy, may hanger pa pala! May hanger! Yeah! Binagyo. Mukhang ayaw sa'yo. Baka hindi. Ulit. Maraming salamat, Mr. Mark Jamayas, for the shirt. Repeat. Not one, not two, not even three, but four prizes! Congratulations! Abangan nyo. Palakpakan para kay Mr. White Heroy! Magti-360. Thank you. Magti-360 pa baba. Oh, 360. Ah, shit! The best yan, the best. Good job, boys! Good job, boys! Check out my channel, guys. My Boris Vlogs. BORRIS There you go. Vlogs. Ah, ito niya. Ayan o, ito na yung description, yung ano, link ko.